Hello po. Hello po. O, ito yung tanong mo, baby, ah. Nag-e-exercise ka ba tuwing umaga? Opo. Opo. Kailangan ba ng isang batang katulad mo ang pag-e-exercise? Opo. Bakit? Para lumakas yung katawan. May lakasan mo nga! May lakasan mo nga! May lakasan mo nga! Sino yung nalakasan? Asaan? Asaan? What do you want to be when you grow up? Doctor. Doctor! If you want to be a doctor, you need to be good in science. Are you aware with science? Yeah. Are you aware that planet Earth is the third planet from the Sun? What is besides Mercury? 7-Eleven. Bakit mo siya paboritong kainin? Gusto ko po mag-artista. Alam ko, pero tinatanong ko, ano ang gusto mong kainin? Nanay, anong hinihingi mo laging pagkain kay nanay? Ano? Gulay. Bakit gusto mong kumain ng gulay? Kaya maawang titi ko. Thank you. Next, bakit mo siya paboritong kainin? Gusto ko po mag-artista. Alam ko, pero tinatanong ko, ano ang gusto mong kainin? Nanay, anong hinihingi mo laging pagkain kay nanay? Ano? Gulay. Bakit gusto mong kumain ng gulay? Kaya maawang titi ko. Thank you. Next. What do you want to be when you grow up? Doctor. Doctor! If you want to be a doctor, you need to be good in science. Are you aware with science? Yeah. Are you aware that planet Earth is the third planet from the Sun? What is besides Mercury? 7-Eleven.